O guys, mamalot sa amin guys ha. Alo, kuya. Kuya, baka man dahil mong iyak. Kuya, baka man dahil mong iriya, uy. Oh, hala. Pwede taga manay. Ya, pakatag ko na yun yung kudanan niya. Pagtarong ka. Yeah, mamalot sa amin ha, kay... Ano lang kami magka-duty nga niya. Ano pa kailan Karoon makikita. Doon lang kanina naka-duty, kamo isab. Doon na ka din kakajote dahil ha. Pagod sila niya. Sorry ya, kay mamalot sa amin ano, kay... Murag. DJ na ko lagi. Ay, i-follow ko ya ha, daraya o. Kuya, bitaw ya, ipagkatawa ya. Ayaw pag Daraya o. I-follow ko kauban niya. Ryan Alcoy at saka Boy Sweeto ya. Okay. Bina-vlog ya ha. Ayaw kalimpe. Ayaw kalimte sa Mamalot ako minson. O, ako mga igagaw. O, akong pinakagwapang igagaw guys. Namalot sa amin guys. You know. Okay. Bye-bye guys. Please follow and share the video and comments down below. Thank you for watching.